Dyan. Kulong ko kayong dalawa. Oh, ayan. Inaabatan nila ang ibon. Inaabangan ng ibon. Ayun, ang ibon. Inaabangan ng ibon. Inaabangan. Hindi naman. Oo. Kumain. Oo, dali. Pit. Yan ang muna. Ay, nalaglag. Ay, hindi pa na ano. Ha? Ano gusto mong gawin? Ano gusto mong gawin kay ano? Kay Tweety Bird? Jewels, no. Be kind with, be kind. Bantayan mo na lang, bantayan. You watch over her, okay? You watch mo siya. Watch mo na lang siya, ha? Bantayan mo siya, Jewels. You watch mo na lang. Watch mo na lang siya. Watch mo na lang siya, Jewels. Watch mo na lang si Tweety Bird. Jewels, watch mo si Tweety Bird. Watch mo na lang.